mga beshies, kumusta kayo? Ayan, so for today's video, meron na naman po tayong panibagong video which is pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa Spaylater ng Shopee. So kung meron sa inyo ang hindi pa po nakakaalam tungkol sa Spaylater, ito po ay yung binibigay na opportunity ni Shopee sa mga qualified buyers nila na pumili ng item sa Shopee and then pay it later, or mag-a-apply sila ng installment loan of up to 3 months po. Kaya nga po tinawag na Spaylater. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo step by step kung papaano natin i-activate yung ating Spaylater kung kayo po ay sakaling qualified or binigyan ni Shopee ng opportunity ang kanilang Spaylater. So kung ready na kayo, simulan na natin. So in my part, Bessie, nag-notify sa akin si Shopee na qualified na nga po ako na i-activate yung aking Spaylater. Kaya naman, agad kong binuksan itong aking Shopee app and then pumunta ako dito sa Me. And then makikita nyo dyan yung Spaylater. So ang gagawin nga po natin ngayon ay itatap lang po natin yung Spaylater ng Shopee. And then after that, pupunta kayo dito sa may activate button. So meron ditong nakalagay, you can get up to 50,000 pesos. So meron ditong mga nakalagay na benefits. So basahin nyo na lang po. Ngayon pindutin natin itong activate now. So, isasendan kayo ng Shopee ng verification code ninyo sa inyong registered na mobile number sa inyong Shopee account. So, ngayon may nag-send na sa akin. So, ilalagay ko lang yung aking verification number. And then, click lang po natin yung OK. So, dito, meron po ditong option na kailangan ninyong mag-upload ng mga government ID. Government-issued ID. So, meron ditong select ID type. Pipili kayo kung anong klase ng ID yung inyong ilalagay doon or i-register sa Shopee. So, ang gagawin po natin is i-click lang po natin itong select ID type para makapili po tayo ng mga pwede nating gamitin. So, meron ditong UMID, driver's license, passport, postal, PRC, Phil ID, at saka yung TIN ID. So, ako, pipiliin ko po itong TIN ID. And then, pag napili nyo na po yan, i-click nyo lang po itong camera icon. And then, ayan na. Napicturean ko na po ang aking ID. And make sure na hindi po siya blurred. Tapos, ilalagay lang po natin dito yung ating ID number. Yung number po na makikita ninyo sa inyong ID. And then, yung first name. And then, inyong middle name. And then, yung inyong last name. And take note, kapag kayo po ay mag-a-apply sa Spaylater, ma-approve lang po kayo kapag kayo ay isang Filipino citizen at kayo ay above 21 years old. So kung hindi pa po kayo above 21 years old, hindi po kayo qualified na mag-apply sa Spaylater ng Shopee. Kapag okay na po yan, pindutin nyo lang po itong confirm and then mapupunta po kayo dito sa number 2, additional information. Dito po ay ilalagay natin yung mga additional or personal information natin para po tayo ay maaprubahan sa ating application sa Spaylater ng Shopee. So kapag tapos na po kayo sa number 2, yung ating personal information, hihingiin po kayo ng facial verification ni Shopee and make sure na clear yung inyong picture. So after that, ma-activate na po ang ating Spaylater. So may nakalagay dito, congrats, you have successfully activated your Spaylater. So binigyan po tayo ng 2,500 credit line ni Shopee na magagamit natin kapag tayo ay o-order. So dito, select your due date kung every 5th of the month or every 15th of the month. So depende po sa inyo. So kung nakapili na po kayo, pindutin nyo lang po itong confirm. At sa mga susunod na videos natin, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo makakagamit nitong ating Spaylater. So, antayin nyo na lang po ang ating video tungkol dyan. At ganyan nga lang po kabilis at kadaling i-activate ang ating Spaylater sa Shopee. Kaya naman kung nagustuhan nyo itong ating video for today tungkol sa ating Shopee updates, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong mo-update sa aming mga uploads. Ayan, beshies! Bye!